sa bawat pantig. May bintig. At sa bawat salita, may alaala. Wika, hindi lang gamit, kundi galamay. ito ang ating simula. At sa pagkabilanggo, ito Ang ating laban. aking wika, aking buhay. Ang wika ay hindi lamang salita. Ito ay laala, damdamin at pagkakinlanlan. Kung tatanawin natin pabalik ang kasaysayan ng ating wika, maraming siklo na tila ito'y nakakulong sa mga salitang banyaga. Marami na rin ang matapang na sumubok na ito'y ipaglaban. Sa bawat taon, may laban. Ngunit sa bawat laban, may pag-asa. Noong 1987, naging opisyal na wikang pambansa ang Filipino ayon sa ating 1987 Constitution ng Pilipinas. Marahil marami ang nagsaya. Ngunit ang tanong, gusto din ba ito ng iba? Pilipino nga, pero ayaw naman sa wikang Filipino. At sinubukan pang tanggalin ito sa pagtuturo sa kolehiyo. Mapalad pa rin tayo, Pilipinas, sapagkat marami pa rin sa atin ang handang ipagtanggol ang ating sariling wika at handang ialay ang buhay upang halagahan ang ating sariling kasarinlan. May ilan na ring patakaran at ahensya na lumalaban para sa ating sariling wika. Ang KWF, CHED at COA ay siyang tatlong haligi ng advokasiyang pangwikang Filipino. Batid natin ay pinaglaban tayo ng tanggol wika upang maranasan natin hanggang sa ilang henerasyon ang sariling wika. Subalit marami pa rin sa atin na hindi natin maitatago na isang hamon sa ating pag-aaksa sa sarili nating wika. Kung gusto nyong malaman, panoorin nyo ito. Tatal, saang palagay mo masasabing mas nakakaintindi ka? Sa English or sa Tagalog? Sa English. Ikaw do, sa English or sa Tagalog? English. Ate, ano nga bang tawag sa significant? Hindi na bago para sa atin upang malaman natin na mayroon pang mga kabataan at ibang mga bata na hindi pa nakakaintindi at hindi pa marunong sa sariling wika. Bagkus, masinahangaan pa nila ang salita ng mga banyaga. Ito ay isang alarma para sa susunod na henerasyon na kung hindi natin ingatan at hindi pahalagahan ang sarili nating wika, paano na tayo sa susunod na kabanata? Ano nga ba ang dapat nating gawin? Ito ay isang suliranin na mahigit pa sa isang lindol na di natin kakayanin. Kaya, hinahanyayaan ko ang lahat na sa bawat salitang ating binibigkas, kasaysayan natin ay muling bumubulas. Kaya turuan natin ang mga bata sa murang edad na ang wika'y sariling yaman at lakas. Gamitin sa laro at sa tula at awitin. Sa kwento ng bayan, sa aralin ng damdamin, sa chat, sa vlog, sa araw-araw, ipakita ang Filipino at ang Filipinong wika ng dangal. Kabataan, pakinggan nyo. Kabataan, halina't pakinggan. Ang wikang sariling atin ay ingatan. Saan na lang kayo papatungo
kung ang mismong gabay ng iyong sariling wika na mula pa sa inyong ninuno ay hindi nyo kayang pahalagahan. Dahil sa bawat salitang atin at totoo, doon tayo nagsimula, doon tayo naging buo. Isang panunumpa sa wikang Pilipino. Ako, isang mamamayang Pilipino, ay taos-pusong nanunumpa na itaguyod, ipaglaban at ipagmalaki ang wikang Filipino. Wika ng aking lahi, wika ng aking puso, wika ng aking bayan. Gagamitin ko ito sa pag-aaral, sa pakikipag-usap at paglikha, at sa bawat pagkataong maipapahayag ko ang aking pagkatao. Hindi ko ito ikakahiya, hindi ko ito ipagpapalit, sapagkat ang wika ko ay ugat ng aking pagkakilanlan at gabay sa aking paglalakbay. Sa harap ng aking kapwa, sa ngalan ng aking bansa, ako'y nanunumpa. Wika ko, dangal ko. Filipino, itaguyod ko.